Umaga po sa ating lahat. Welcome po sa channel sa ating channel, Lee Channel. Kalawang markahan sa Filipino Module 3, Magalang na pananalita sa angkop na sitwasyon tulad ng pagpakilala ng sarili, pagpapahayag ng sariling karanasan at pagbati. Please like and subscribe Lee Channel. <coughs> Magpasalamat tayo sa ating bumuo sa pagsusulat ng module. Manunulat Carol Inbilingon, Editor Fiji Bokak Bukahan, Filimindo M. Filipi taga Suri Ronald T. Bergado, taga Guitricel C. Ligason, taga Lapat Rosende Bernaliz, taga <coughs> Jason Rod e. Acosta, taga Pamahala Estela, El Carino, Roda T. Rason, Octavio V. Cabasag, Salino G. Karunan, Roderick B. Kinaw, Kinugay, George G. Sadol Senior, Filimindo M. Filipe, Fiji Bukahan. Maraming salamat po, Department of Education, Region 2. Pag pag-usapan natin ang magalang na pananalita sa angkop na sitwasyon tulad ng pagpapakilala ng sarili, pagpapahayag ng sariling karanasan at pagbati. Welcome to Lee Channel. Lesson 1: Paggamit ng magalang na pananalita sa angkop na sitwasyon tulad ng pagpapakilala sa sarili, pagpapahayag ng sariling karanasan at pagbati. Alamin ang module na ito ay ginagawa para sa batang katulad mo na nasa unang baitang. Ang mga gawaing matatagpuan sa module na ito ay inasahang makatulong sa iyo upang magamit ng wasto ang magalang na pananalita sa angkop na sitwasyon tulad ng pagpapakilala sa sarili, pagpapahayag ng sariling karanasan, at pagbati. Ang module na ito ay tumutugon sa paggamit ng magalang na pananalita sa angkop na sitwasyon tulad ng pagpakilala sa sarili, pagpapahayag ng sariling karanasan at pagbati. Pagkatapos ng mga gawain sa module na ito, ikaw ay nasahang makagagamit ng mga nang magalang na pananalita sa angkop na sitwasyon tulad ng pagpapakilala sa sarili, pagpapahayag ng sariling karanasan at pagbati. Subukin gabayan ng ang mga bata sa pagbasa ng bawat item. Para sa batang hindi pa nakakabasa, maaaring basahin ng sa kanya ng malakas ang bawat item at pasagutan nito. Sagutin ang mga ang gawain, sagutin ang tama at mali, ang mga sumusunod na pangungusap. So basah, basahin ng mga magulang ang bawat pangungusap at sagutin ng mga bata ng tama at mali. Ang po ay ginagamit bilang pagalang sa nakatatandang kinakausap. Tama. Ang upo ay pagtugon sa mas matanda sa iyo. Tama. Ang mga nakatatanda lang ang dapat igalang. Mali. Dapat mo ring igalang ang mga kaklase at kaibigan. Tama. Pagalang din sa kapwa ang hindi mo pagkuha ng mga gamit sa iba pa nang walang paalam sa mayari. Tama. Balikan, gawain ng magulang, ipaliwanag sa mag-aaral ang gawain gabayan siya sa pagbas o basahin sa kanya ang mga item. Sagutan ang gawain. Piliin mula sa kahon ang mga ang mga magalang na pananalita na angkop sa pangusap. Isulat sa sagutang papel ang tamang sagot. So, mayroon tayong mga salitang mga magagalang na pananalita po, upo, magandang umaga po, maraming salamat po, magandang hapon po. Nakasalubong mo ang iyong guro sa isang umaga, kaya sabihin ang magandang umaga po. Tilulungan ko po ang aking ate sa pagdidilig ng halaman kwento ni Mara sa kanyang guro. Anak, magsanay ka sa pagbasa, wika na ina. Upo, magba magbabasa na po ako araw-araw, sagot ni Lito. Masaya si Mila dahil nakatanggap ng regalo. Na regalo kaya nasambit niya. Maraming salamat po. Blank, wika ni Muna na makasulog kasalubong niya ang kapitan isang hapon. Magandang hapon po. Mga tala sa guru, gabayan ang mga bata sa pag-aaral ng module na ito upang masanay sa paggamit na magalang na pananalita sa angkop na sitwasyon tulad ng pagpakilala sa sarili, pagpapayag ng sariling karanasan at pagbat pagbatit, Gawain ng magulang o guro. Paliwanag sa bata tungkol sa gawain ito. Sabihin mo sa kanya, kapag nagpakilala tayo sa ating sarili sa gustong pag o, sa gustong pagpapahayag ng sariling karanasan, mainam na maging magalang tayo. May mga angkop na panilata tayong dapat gamitin. Pakinggan o basahin ang pagpapakilala. Kinalito, lito at lit, kansa kanilang sarili, gawain na mag aaral makinig sa direksyon ng guro o magulang. Basahin ang napakinggan at unawain pagpapakilala nila ni Lito at Lita. Basahin at pakinggan at unawain. Ako po si Lito, anim na taong gulang. Nakatira po ako sa barangay Ifugao Village. Tatlo po kaming magkakapatid. Ang nanay ko po ay si Nanay Annabel. Tatay ko po ay si Tatay Mateo. Ko naman si ako naman po si Lita, anim na taong gulang. Nakatira po ako sa Makati, Diffon, Quirino. Dalawa po kaming magkakapatid. Ang nanay ko po ay si Nanay Lara. Tatay ko po ay si Tatay Iri. Sagutin ang pasalita na upasulat ang mga tanong. Sino ang unang nagpakilala? Si Lito. Ilang taong? Si Lito. 6 na taon si Lito. Saan siya nakatira? Siya ay nakatira sa Barangay Ifugao Village. Sino ang babae si Lita? Ilan, ilan siyang ta anim na taong gulang? Saan siya nakatira? Nakatira po siya sa Makati Difon Kerino. Suriin o nawain ang mga tanong at isulat ang sagot sa sagotang papel. Naging magalang ba si Lito at Lita sa pagpapakilala nila sa kanilang sarili? kopo naging magalang po ang dalawang bata, si Lito at Lita. Paano ipinakilala ni Lito at Lita ang kanilang magalang na pagpapakilala? Ginagamit po sila ng magalang na salita tulad ng po at upo. Kailangan bang gumamit ng upo kapag nagpakilala? Oo, dahil ito ay pananalit, magalang na pananalita sa pagpapakilala ng inyong sarili. Gawain na magulang ng o guro gabayan sa pagbasang bata basahin sa kanya ang mga item na sumusunod na gawain. Pakinggan ang basahin ng bawat bilang paano mo naman sasabihin. Gusto mo makipag-iibigan sa bagong kaklase na hindi mo pa kilala. Ano ang sasabihin mo? Mga kaklase, ako po, sasambitin nyo ang iyong pangalan. Ako po si, no, ang iyong totoong pangalan ang eh? A sasabihin mo magamit ng po at opo sa inyo silid aralan sinabihan ka ng guru na ipakilala sa inyo sa ano sasabihin mo ako po gumagamit tayo ng po tapos sabihin mo yung pangalan dumating ang bagong guru mo ng na yung paralan. na is mo pakilala ang iyong sarili ano sasabihin mo magandang araw po guru ako po si so idrugtong mo ang iyong pangalan. Karanasan mo, ipahayag mo, nalo ka sa inyong laro, kasama ang mga kaibigan. Paano mo sasabihin sa iyong kuya at ate? Kuya, ati, ako po ay nanalo sa, sa isang laro. Masayang masaya po akong nanalo sa isang laro po ati at kuya. May bago kang kaibigan paano mo sabihan? Sabihin sa iyong ama at ina. Mama, Papa, ito po ang akong bagong kaibigan. Ang kanyang pangalan po ay Sasabihin mo ang pangalan ng iyong kaibigan. Nagtanim ka sa inyong gulayan astahan Paano mo sasabihin sa magulang? <coughs> Bumati ka ng may pagalang. Anong sasabihin mo? Isulat sa sagutang papel. Isang mumaga nakita mo ang iyong principal. <coughs> Excuse <me. coughs> Magandang umaga po, ma'am. Isang hapon, dumating ang bisita sa inyong bahay. Magandang hapon po. Gabi na ang dumating ang iyong lulo sa inyong bahay. Magandang gabi po, lulo pagyamanin, gawain ng magulang, gabayan ng bata sa pagsagot ng mga gawain basahin sa kanyang bawat gawain kung kinakailangan, maring sagutin ang pagsulat ng pasalita. Ang mga tanong. Magpakilala ka na rin. Ngayon, ikaw naman ang pakilala sa inyong sarili. Sundin ang papakilala ni Lito at Lita. Ito ang sasabihin. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Rochelle ako ay may lab anim na taong gulang nakatira po ako sa barangay Santa Paz Matalong Leti Lim, lima kaming magkakatapatid ang nanay ko po ay si ang tatay ko po ay si susabihan niyo ang kompletong pangalan ng nanay at tatay iguhit ang sagot sa sagot ang kapil ang masayang muka ko ang pangusap ay sinabi ng may pagalang at ang malungkot na mukha kung walang pagalang. Ako po si Tanya na marunong tumugtog ng gitara, masayang mukha. Ako si Lisa na nakatira sa San Pascual, malungkot na mukha. Siya po si Tiba na aking kapatid, masayang mukha. Masaya po kaming namasyal sa plaza, masayang mukha din. Magandang araw no ma lungkot na mukha ay walang po sa number 2 at number 5 isulat sa sagutang papel ang magalang na panalita sangkop na speech balloon anak pagbutihin mo ang iyong pag-aaral opo inay so opo ang sagot ng bata sinunod mo bang ang utos ng magulang opo sinunod ko po sir supo so, naman sa number 2 ano ang sasabihin mo siguro sa kapag nakasalubong mo siya sa umaga? Magandang umaga po, teachers po ay mayroon isa isip. Bisahin ang pakinggan at tunawain. Isulat sa sagot ang papel ang tamang sagot. May pakita ang pagiging magalang na pananalita sa pagpakilala sa sarili, pagpapahayag ng sariling karanasan at pagbati sa pamagitan ng paggamit ng salitang po at upo. Gamitin ang po at upo kapag nakipag-usap sa nakatatanda ang magalang na panan pagbati at ay mga sumusunod, magandang umaga po, magandang hapon po, magandang gabi po kung sa umaga, magandang umaga po kung hapon, magandang umahapon po sa gabi, magandang gabi po sa gawa, sulat sa bumuuan po kung sa ng magagalang na panalilita ipakilala ang iyong sarili ipayag ang sariling sa panahon ng pandemya bumati ng may pagalang so pag bumati ng may pagalang gamitin ang po at upo. Tayahin, bumuo ng pangusap gamit ang pagalang sa panalita sa bawat sitwasyon. Dumating ang iyong guru, ipakilala ang iyong sarili. Sabihin mo kung ano ang nais mong malaman niya tungkol sa iyong sarili. Sabihin sa magulang kung hindi nalimutan karanasan sa pagpanatili sa tahanan ngayong may COVID-19. pati ang tatay sa kanyang kaarawan rubric. May rubric tayo sa kakayahan sa paggamit ng pananalita. 5. Napakagalang sa ginawang pagsasalita. 4. Magalang na ginawang pagsasalita. 3. Nakapagsalita. Nang may kaunting gabay, nangangailangan ng lubos na gabay, hindi gumagamit ng magalang na palat. Karagdagang gawain, Bisaya ng pagingga pangusa, ng pangusap, pili ng letra sa isulat sa tama sagot ang sagot ng papel. Masalitang ginagamit ng papakita ng paghalang po at opo. Nais mong ipaalam ng sa iba tungkol sa sarili. Ito ay mga pangyayari sa buhay ng isang tao. Sabihan ng tito dumating yung bahay sa isang hapon. Ito ay magandang ugaling ng Pilipino dapat isagawa at isabuhay ang pag-ipakilala ang sariling karanasan, ipakilala ang sarili po at upo pagiging Magandang hapon po tita at tito. Okay, thank you so much for viewing module 3 Filipino in Filipino subject. Don't forget to like and subscribe Lee Channel. Filipino, ikalawang markahan, module 3, magalang na panalita sa angkop ko, sitwasyon tulad ng pagpakilala sa sarili, pagpapahayag ng sariling kanasan. I am always your teacher, Lee. Don't forget to like and subscribe Lee Channel. Stay safe, kids, and keep on watching all our videos.